Gusto nyo ba ng ganitong kilay? Hi guys! Welcome back to my channel. So today I'll be doing a makeup tutorial about kilay. So, they say kilay is life. So, it's true. Totoo yan. So, kasi sa akin personally, kapag wala akong kilay, parang dull yung face mo. So, ito yung magbibigay sa'yo ng glow para mas lalong mag-bloom yung iyong face. So, I'm not a professional makeup artist. This is the way how I do it by myself. So, I would like to share it with you guys. Hopefully, you like it. And let's get started. So, we have our gel liner. I got this from Watson. You can use eyebrow pencil, brush, concealer, a brush, just a little bit. First, gagawa tayo ng outline. It's okay na messy siya kasi mamaya naman lilinisin natin siya with the use of concealer. I-follow lang natin yung natural shape ng ating kilay. Then, sa taas naman. Pwede mo siyang i-overdraw. Depende sa gusto mong shape. Sa akin, pina-follow ko lang kung ano yung shape ng aking kilay. So, this. Then, once na may outline ka na, kung ano man yung product dun sa brush mo, yun lang ang iyong spread dito sa kilay mo. Yan. Dito sa front, huwag mo siyang lalagyan ng medyo product. Dito lang, like 3/4 of your eyebrow. Parang fill in the blanks lang. Yan. Kung alin yung wala, siya mo lalagyan. Okay. Then dito, stroke mo siya is pataas lang. Kailangan din natin ng brush para ma-even yung ating kilay. Brush mo lang siya. Blend lang para mawala yung hairline niya para din ma-even out yung mga products natin sa ating kilay. And ito, brush up ko lang siya para magmukha siya lalong natural. This is how it looks. Alam nyo maano siya, madumi pa siya sa baba. Pero it's okay. Okay lang na maging messy look yung mga gilid-gilid. Kasi later naman, lalagyan natin siya ng concealer para malinis siyang tingnan at precise yung kilay. After nating ma-brush, blend natin yung product sa ating kilay. I'm using concealer from Maybelline, number 25, medium Moyen. I have here my brush. Guys, kailangan pala natin ng flat brush. Mas madali siyang gamitin para precise yung shape ng ating kilay. Dito na yung product natin, na concealer. Then, kuha lang ako ng konting-konti lang. Ilinisin na natin yung mga edges para maging precise using this concealer. Na kailangan yung gawin pag naglalagay kayo ng concealer or gel liner ay kailangan yung itaas ng konti yung kilay nyo. Ganun yun. Yan. So, para mas precise, mas better, mas clean yung paglalagay natin ng concealer at ng product kapag nakataas ng konti. Yan. Now, yung taas naman ang i-outline natin. Pwede nyo pa siyang paliitin, depende sa gusto nyo, or pwede nyo pa siyang palakihin. Kahit meron siyang may product na yung gel liner na nilagay natin, okay lang yun. Mapapalaki natin o mapapaliit siya. Kasi using this concealer, kasi na-i-erase niya yung product na nilalagay nyo. So, just brush para even out yung product. You see the difference, guys. This is before. But still looks natural. If you're happy with the shape, then let's do the other one. So same procedure. First, I will start again on the bottom. So ngayon, may outline na tayo. Let's fill in with the product. Then, saka lang kung anong natitirang product doon, saka mo lang siya ilagay sa unahan. Kasi pangit kapag
inuna mo yung unahan na mas maraming product to salon kasi nagmumukha kang Angry Bird. Then, pag nandito na ako, ano lang siya, parang hair stroke lang yung gagawin natin para magmukha siyang natural. We'll use the brush again. And dito, ganun lang. The front, hair stroke. Pinipress ko yung brush para mas lalo siyang precise. Ayan. Ayan. Para manipis naman. Diba guys, makikita nyo na parang hindi sila parehas. Sabi ko nga kanina, para lang yung nagsulat ka o nagdrawing ka ng lapis, na-i-erase siya using the concealer. So, no worries about that. So, tap the product, then let's shape it. Then clean. Para mas lalo siyang natural, ibabrush ko ulit yung unahan niya. Like so. Yeah. See guys? This is my eyebrow before. And this is after.